mong hawakan. Liwaye eh. Amen! Gising mo. In Jesus name. Ano na? 48. Kapon lang yan. Opo. Pero nilalamig ka. Opo. Sobrang lamig. Opo. Diretso. Sige. I-play mo. Diretso mo na ngayon. Han. Ganyan lang yan. Ulitin ko sa'yo ha. Pag tinanong kita babae ka lalaki, anong sasagot mo? Ikaw, tinatanong kita. Siyempre babae ka, di ba? Bahay po. Kaya pag tinanong kita kilala mo si Kristo, anong sagot mo? Oo lang. Opo. Kaya pag sinabi ko ilang taon ka na? 48 po. 48. Yun lang ha. Pikit. Pag narinig mo ako, pagpagin mo lahat yung sakit mo ha. Pakitanggalan siya nila. Ipatong mo lang. Sige. Ganyan. Parang init ang nakatawa mo, balik na siya, nilalamig ka. Pikit. Pangalan. Lerma. Middle name. Dabu. Apelido. Magpayo. Pikit. Ako ba patid ka pa? Asma. Pikit. Ang hindi mo utos na huwag kang didilak, sumandal ka. Pikit. Malawalhati. Sige na. Makikipag-usap ka na sa akin. Ha? Alis ka na sa katawan yan. Ha? Kilala mo si Kristo? Opo. May takot ka sa kanya? Opo. Babae ka lalaki? Babae po. Sige, aalis ka sa katawan niya. Aray! Dito to, aalis ka sa katawan niya. Huwag mo na gawin. Ha? Ha? Aalis ka na sa katawan niya. Alis ka na. Opo. Sige. Kalisin mo muna yung nilagay mo sa kanya. Ha? Opo. Eh, pag hindi ka umalis yan, tanggalan mo. Pagpag mo lahat ng sakit. Tamo! Yung isang kamay lang pinagagamit ko sa'yo. Kalasin mo lahat. Kunin mo lahat sa katawan niya. Tabon! Sige! Tabon! Kakalasin mo hindi! Lakas mo. Tagalin mo. Kakalasin mo hindi! Masamang espiritu ka, diba? Ha? Tingnan mo. Nakaigamin ko siya. Matagal ka na sa loob ng katawan niya? Tao ka hindi? Tao hindi? Alisin mo yan. Tanggalin mo! Tanggalin mo yung sakit. Tanggalin mo! Pag hindi mo tinanggal yan. Tanggal! Tanggalin mo! Pag hindi mo tinanggal yan. Kalas! Kalasin mo! Kalas! Ubusin mo. Tanggal! Ubos! Ubas! Ayaw mo kakalasin mo. Pipili-pili kita sa loob ng katawan niya. Kalas! Tanggal! Hamo mo! Linisin mo katawan niya. Hamo mo! Sige! Hindi mo kumakuha sa iyak-iyak. Kalas! Pag hindi ko sinasabi, hindi ko may kamay mo. Sugatan kita sa loob ng katawan niya. Hamo! Hapon! Bilis! Marami pa! Pag hindi mo tinanggal yan.
Kakalasin mo hindi. Kalas! Linisin mo. Habol! Huwag mong pakalaman ang kamay niya. Pipilipiti kita sa loob ng katawan niya. Yan ang pinakagamit ko sa'yo. Hala! Habol! Oh. Meron pa! Ayaw mo kalasin. Kakalasin mo hindi. Kalasin mo. Lahat. Okay, buong katawan. Linisin mo. Pagpag! Ito, dadramahan mo pa ako. Wala na. Normal na. Meron pa pati! Kalasin mo. Sige. Pati likuran. O sige, hindi na kita sasaktan. Manahimik ka. Tao ka hindi. Yung totoo. Susugatan kita. Tao ka hindi. Hindi ka tao. Lalaki ka babae. Espiritu elemento. Anong elemento? Anong elemento? Mamamatay ka pag hindi mo sinabi. Anong elemento ka? Sa pangalan ni Jesus, anong elemento ka? Tatanggalan kita ng hininga sa loob ng katawan niya, papakawalan kita pag sinabi mo. Anong elemento ka? May gusto ka ba sa kanya? Anong elemento ka? Kapre ka ba, balik mo, etc. Ano ka? Ano? Ayaw mo umalis? May gusto ka ba sa kanya? Anong ginawa niya sa'yo? Bakit mo siya sinasaktan? May ginawa ka ba sa kanya? Bakit mo nga sinaktan kung wala? Pupukpukin na kita sa loob ng katawan niya. Ayaw mo tayo magsalita. Ayaw mo sabihin sa akin ng totoo kung anong klase kang elemento. Sasabihin mo hindi. Sasabihin mo hindi. Sasabihin mo hindi. Anong elemento ka? Ayaw mo. Kapre! Eh? Kalas! Kalasin mo yung nilagay mo sa pangalan si Kristo. Kakalasin mo hindi. Gusto mo? Teka, nasisinungaling ka pa. Oh, bumabas ng init ng katawan niya. Kapre pala yan. Tanggal! Hindi pa natin pwede sa saka. Kasi pag sinaktan natin. Ito naman kaya ka-arela. Bilis! Oo, kaya pala. Bilis! Anong pangalan mo, Kapre? Anong pangalan mo? Rowena. Ano? Rowena. Rowena ang pangalan mo? Babae ang pangalan mo? Kapre? Ano lang yung tuno? Lerma? Lerma? Lorena ang pangalan mo, Kapre? Babae ang pangalan ng Kapre? Di babae kang Kapre? Ha? Kalas! Babae ang Kapre? Okay, kalas! Lerma? Kalas! Camera, mga kibig na. Lorena? Rowena po. Ha? Ano? Kalas! Pati ako nagbubulak sa pangalan. Rowena. Rowena? Kalas! Kalasin mo! Ayaw mo kakalasin! Anong ginawa niya sa'yo? Bakit ka pumasok ng katawan niya? May ginawa ba siya? Eh, bakit mo nga sinasaktan? Anong nilagay mo sa kanya, Kapre? Babaeng Kapre! Ano nga ang ginawa mo? Bakit siya nilalamig at nilalagnat? Pagod siya. Ano? Pagod. Alam ko, pagod siya. Dahil sinabi ng Diyos na stress at overfatigue to, pero hindi to magkakaganito to kung hindi mo binigyan ng sakit. Bakit mo nga siya binigyan ng sakit? Wala na. Wala na sakit? Alis ka na? Hindi. Alis na. Walang alis-alis. Wala. Hindi uso alis-alis. Bato sa aking puso at taglay sa aking katawan lupa at espiritu. Tinatawag ko si Jesus sa sinagbanao. Bigyan ako ng kapangyarihan, makakapagpugot ang mga masasamang espiritu at elemento. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, amin. Kaya alalay, sa ngalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, amin. Alalay, sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, amin. Sa pamamagitan ng pagsabit ko sa inyong pangalan, Panginoong Sus, Amang Nazareno, ay tulutan niyo ako Kaya mama ko kilala na to. at makapagpugot at masamang espiritong kapre babae, amin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, amin. Ay mo, huwag mong hawakan. Maliwaye eh. Amen! Gising mo. In Jesus' name. Tayo. Malambot siya, mapagal yan. Hawakan mo muna. Buksan na yan. Sobra ng init na katawan niya. Hindi niya nakakaya. Oh, tama na. Huwag mo masyado. Nakaano pala siya nakasando. Huwag ang tubig. Bawal eh, na kayo makapag-video. Ay, pala tubig niya. Yan. Ayan pala yun. Hawakan mo. Nanay mo siya. Painumin ng tubig. Dahan-dahan.
Ano ba pangalan niya? Tawagin mo pangalan niya. Oh, inom. Dahan-dahan lang. Sabihin mo in Jesus name. Jesus name. Amen! Amen. Pagpagang pa. Inom pa. Sige, huwag mong gagawin. Konti-konti lang muna. Hinga ko. Hindi pa yan. Bagyan mo, huwag ka matakot. May dasal yan eh. Sige pa. Hop, teka lang. Tapos hinga ng 3 beses. Inhale, exhale. Yung kalahati hold sa ilong. Sige. Higi. Higi. Amen. Amen. Sige, dilat ang mata. Mainom na. Malakas na yan. Sige, sandal, sandal. Sige, painumin mo siyang tubig. Napagod. Katay lang muna natin. Damings na tayo. Sa baba. Hindi, huwag mong galawin. Ganyan lang. 22. 22. 10 lang yan. Ano? Sabihin mo in Jesus name. Jesus name. Amen. Amen. Mainit, malamig yung pakiramdam mo. Malamig. Kanina. Hindi. Mainit. Hindi, ang ibig sabihin ngayon, nilalamig ka pa ba, nainitan? Hindi na. Wala nang init. Mainit na. Mainit na katawan mo. Oo. Hindi ka naman pwede kasi pagbalin kasi nakasalo ka eh. Kala ko naka-t-shirt ka. Ha? Sige, tapos na yan. Anong pakiramdam mo? Kanina, sobrang lamig ka, di ba? Opo. Ngayon, anong pakiramdam nyo, te? Ayos na po. Wala na. Hindi na po malamig. Hindi na malamig. Hindi na po. Seryoso. Opo. Hindi na po masakit ang buong katawan. Kayo, Nay. Okay na yung panyo. Hindi na kayo lalaki. Ikaw, kapre. Sabi mo, kapre ka ba?